topic po natin na maganda po topic natin para sa mga lalaki na hirap umihi. Pag kayo po ay lalaki, edad 40 pataas, medyo babantayan na natin yung pag-ihi natin, prostate problem. Pagdating ng 50 years old pataas, dyan na nag-uumpisa. Pag senior, karamihan talaga nagkakaroon ng prostate problem. So sa mga misis, dapat bantayan nyo yung mga lalaki. Una-una, ang sakit na topic natin ay benign prostatic hyperplasia or hypertrophy, BPH. Iisipin nyo, ano ba to sa mga lalaki? Ba't ko papansinin to? Kahit ayaw natin pansinin itong BPH, yan ang magpapapansin sa atin. Pag nagpa-ultrasound tayo, edad 40, 50 years old, susukatin na yung prostate eh, sa ultrasound. Ang sukat dapat 25 grams ang laki niya, parang maliit na bilog parang kastanyas, chestnuts. Pag lumaki yan, ang mangyayari, mahihirapan ka umihi. Pagdating ng 50 and above, mapapansin mo na yan. Yung pag-ihi mo, mas mahina na siya, mas madalas na yung ihi, mas mahapdi, parang parang burning eh, parang burning sensation. Minsan sa gabi, mas madalas ka na gumigising. Tapos yung pag-ihi minsan parang hirap mag-umpisa at yung dulo na nagdi-dribble na papatak-patak na lang yung dulo. Kaya minsan nakahawak pa dito para lumabas. Kasi nga lumalaki yung prostate, sumisikip yung daanan. Magawin ko lang short to mabilis para matuto kayo. Ito mga options natin. Okay? Options natin ng gamutan at gagawin. First option is walang gagawin. Okay? Kung ang sintomas mo mild pa lang, 50 years old ka pa lang, or 40 pa lang, pwedeng baguhin lang muna yung mga habit nyo. Let's say, uh, less caffeine, less kape, nakakaihi kasi, less alcohol, bawas. Tapos bago matulog, babawasan yung tubig para hindi ka ihi ng ihi. Sa so, umaga ka nalang mas iinom. Iiwas din sa mga over-the-counter medicines like uh, mga diphenhydramine na para sa allergy, mga Benadryl medyo hindi rin maganda sa may prostate problem. Pero aabot tayo sa isang panahon na talagang uh, lalaki na yung prostate, talagang mahihirapan na tayo. Pagdating dito, merong gamot. Okay? May dalawang gamot, dalawang class, dalawang grupo ng gamot na binibigay. Kaya kung ang tinapektuhan kapong kasi may namit ako sabi niya, Doc, pwede ba ako minum ng Fosal, Itong tamsulusin, tutuloy ko pa ba? Sabi ko, tuloy mo lang. Lalaki kasi, edad 50. Sabi niya, sirap kasi siya pag -ihi. Ilan taon na daw niya iniinom itong tamsulusin, 63 pesos a day. Ay, hindi daw niya alam kung tutuloy hindi. Sabi ko, kailangan mo tuloy yan kasi para lumawag yung pag mo. Tapos, babalik ka sa urologist mo, URO, U -R -O. siya bahala sa prostate kung binabantayan, lumalaki, or prostate ka. Answer. So, balik lang. Wala namang masama dyan. Habi niya, baka masira kidney hindi, hindi. Kailangan mo yan. Kailangan natin. Classmate, mga lalaki. So, pag meron na kayong ganitong sintomas, ang papagawa sa inyo, ultrasound ng abdomen kasama ng prostate. Makikita, lumalaki yung prostate. Imbis na 25 grams, baka 30 grams, 35 grams, meron pang 40 grams. Tapos, papa-urinalysis muna check urine kasi may sintomas ka makikita sa urinalysis kung may infection o wala pag nakita may infection may white blood cell sa ihi per high power field least may 2 or 3 or more na white blood cell may infection sa ihi gagamutin mo na yon ng antibiotics doktor lang magbibigay ng antibiotics pag wala naman infection nakita ibig sabihin lumalaki lang talaga yung prostate mo kaya merong ganitong sintomas So, ito ang ibibigay ng urologist. Ina-explain ko sa inyo para pag niresetahan kayo, itutuloy niyo. O, ganito ang action niya. First drug is called, first class of drug is called alpha blockers. Ang alpha blockers, ito mga pangalan niya. Fosal, ang brand name. Tamsulosin. Wala pa ako na-advertise. Ito talaga yung gamot eh. Tamsulosin. May mga mas luma na prasosin. Terasos, prasosin is mini Terazosin is Hytrin brand name. Alfuzosin, may May mga sin sa dulo. S-I-N. Okay? Itong tamsulosin ng sikat ngayon, mga 60 pesos in a day itong fossil. Ang trabaho niya, alpha blocker, nire niya ang muscle sa pantog, sa bladder. Nire-relax. Nire-relax din niya yung muscle, pati doon din sa may prostate. So pag na-relax, lumuluwag yung daanan ng ihi mo. Pag lumuwag, mas makakaihi ka na. Pero hindi niya gagalawin yung size ng prostate mo. Pag malaki prostate mo, malaki pa rin. Ang trabaho lang niya, iluwag yung daanan. Okay? At itong alpha blocker na tamsulosin, alfuzosin mabilis ang epekto niya. Inumin mo yung gamot in 2 or 3 days, e-epekto na. Ano ba mga pro and con? Pros and con. Advantage, disadvantage. Itong gamot na ito po, pang high blood din kasi ito. So, pag ininom mo to, tapos may high blood ka. May high blood ka, malaki prostate mo, okay to sa'yo. Perfect siya, high blood. Pero kung wala kang high blood, ang possible side effect in a few percent, let's say 2%, 3%, pwede bumaba ang blood pressure mo konti. Yung iba pwede mahilo. Pwede ma-lightheaded, pwede matumba. Kaya ang gagawin, sa gabi ito iinumin. Kasi nakahiga ka na, eh. hindi ka na matutumba. Tapos, ang possible side effect, yung retrograde ejaculation. Yung pag-sex, pag, pag uh, sex, pag uh, talik, imbis na lumabas sa milya, bumabalik. Pero, rare naman to Siguro mga 1%, 2% of people. Kaya huwag mo na matakot. Eh. Kailangan natin to Kasi pag hindi mo to ininom, Pwede mag uh, ano, mag-ipon yung ihi mo at di ka na makaihi. Sobrang sakit 'to. Malalagyan pa ng catheter, grabe 'yon. Lagyan ng catheter do sa ari ng lalaki nako, dudugo 'yon nako. Ay nako. So, kung pwede ma-prevent nito, doon tayo sa prevent. Sabi ko nga, kahit ayaw natin pansinin, itong sakit ang magpapapansin sa atin. Pag lumaki prostate, talagang iba na yung pakiramdam sa pagiging 50 and above usually. Mamaya may lifestyle change. Second gamot na mahalaga para sa prostate, di ba? Yung isa pang palawag, alpha blocker. Itong second, alpha reductase inhibitors, ang tawag dito, dalawa lang ang gamot dito, finasteride, dutasteride. Ulitin ko, finasteride, usual brand name, mga propicia, dutasteride, usual brand name, avodart. Pero pa siguro sana kung may generic nito, mas mura. 50 plus kasi sa nito mahal. Itong finasteride, dutasteride, ibang style naman to. Ang style niya, hindi niya niluluwag yung daanan ng ihi. Ang style nitong finasteride, dutasteride, pinapaliit niya yung prostate. Ang ginagawa niya, binablock niya ang testosterone. Yung balalaki may testosterone. Binablock niya. Pag block ng testosterone, nabablock pa yung isang hormone na nagpapalaki ng prostate. So, mapipigilan ng paglaki at pwede lumiit. Okay? Pwede lumiit ang prostate at pag lumiit na siya, gaganda na yung sintomas. With dutasteride and finasteride. Kaya lang, ang pag-inom nito long term. Ang epekto makikita mo in 3 months. Ang tagal. Tatlong buwan mo muna inumin bago parang niliit yung prostate. Parang ganda yung sintomas. In 6 months na iniinom mo, bago maximum yung epekto na mas lumiliit yung prostate. So 6 months, hindi siya biglaan. Pero lilit yung prostate. Ano ang pro and con? pros and cons of dutasteride and finasteride. Ang pinaka-pro nito, kung kayo nakakalbo, ganyan, yan ang side effect niya, pampakapal ng buhok. Kaya marami, walang prostate problem yung lalaki binibigyan ng finasteride. Donald Trump, nakapropisya, finasteride, pampakapal ng buhok. Dutasteride, pamp ito mga derma, ito bibigay sa mga lalaki. Pag ganyan na, tumataas, ito bibigay niya. So, so kung nakakalbo at malaki prostate, perfect to sa iyo di ba? Parehong matutulungan. Isa pang advantage niya, mas hindi ka maooperahan, less likely for surgery. 'Yun ang pinakamaganda sa pag-aaral. Kasi pag lumaki ng prostate, inooperahan kinakayod. Less likely rin magbara. Magbara, sabi, magpuno yung ihi mo, hindi ka makaihi. Na ma high blood ka, hindi rin mas hindi mangyayari. Mas hindi masisira yung pantog mo kasi napuno, 'di ba? Ano naman ang con ang side effect nito in 4% of people, 3 to 4% more impotent. Mahina sa sex. 3 to 4% lang mas mahina sa sex. Mas uh, hindi tumitigas yung ari. Meron din yung sinasabi kong retrograde ejaculation. Yun ang pinaka side effect. At meron ding isang warning yung FDA. Ito medyo controversial yung pwede daw mas tumaas ang chance ng high-grade prostate cancer. O, oh, pero chinek ko maigi eh. Uh, yung lumang pag-aaral, parang tumataas yung prostate cancer bahagya sa umiinom nitong penasteride, dutasteride. Pero, meron naman bagong pag-aaral, nagsasabi, nakaka-prevent pa nga siya. Nakakaiwas pa nga siya. Paano binablock nga niya yung testosterone? Eh? Mas Mas nakakaiwas pa nga siya sa prostate cancer. Hindi natin sure. Diba? Pero, ay eh, kung malaki prostate mo, wala tayong choice eh. Iinumin mo to kaysa maoperahan tayo, di ba? So pagdating sa prostate cancer, paano ang prevention tips natin? Okay? Tsaka sa paglalaki. Prostate cancer, bawas karne daw talaga. Oo. Bawas karne, baka, baboy. Talaga daw bawas. Sasabihin natin, eh, lahat naman kumakain ng beef ng steak, bakit bawal? Eh yun, yun talaga pag-aaral eh. Pagdating sa prostate eh hindi lang sa puso, talagang ayaw daw nila talaga beef and pork. Eh. Gusto nila talaga ano lang chicken, fish, tsaka gulay. Tapos yung mama ang anghang ayaw din ng prostate kasi yung uh, capsaicin lumalabas sa pag-ihi, pagdumi. So kung may prostate na irita, kung may almoranas na irita din. Uh, ano pa ba mga bawal? Basically, yun. Tapos, ayaw rin matagal nakaupo. Pag matagal na po na ano yung pel pelvic floor natin dito, misa sumasakit yan dito sa may tumbong sa gitna ng pwet natin, parang, di ba? Kaya ang gusto ko may prostate problem kasi nga eh mahirap tayo umihi. So ilakad-lakad mo. Exercise, jogging, walking para maganda yung ano circulation. Tapos tuloy lang yung pag-inom ng tubig uh, ita timing lang yung sa pag ihi So regular monitoring ng ultrasound ng prostate, pa sa urologist, merong urinalysis at itong dalawang gamot na binanggit ko, ulitin ko, alpha blocker, pampaluwag ng ihi, almost immediate ang ang uh, epekto, tamsulosin, like fosal, alfuzosin at meron ding another option, finasteride, dutasteride, na pampaliit ng prostate. Lastly, may gamot na kinombine yung dalawa pangalan Duo duodart pinagsama pinagsama yung pampaluwag tamsulosin at pampaliit dutasteride maganda o mabilis epekto sabay eh. ang problema sabay din side effect o pwede naman pero mas doble bantay doble bantay ka sa pagbaba ng blood pressure doble bantay ka sa impotence and uh, panghihina ng sex drive. Na imbis na 3% na lang ang side effect, pag sinabay mo yung dalawa, ang magiging possible side effect na impotence ay 11%. Mas tumaas. So, pros and cons. Pag ako, isa na lang muna. Diba? Tsaka na natin na So, share natin sa mga lalaki. Very important to. pa tayo sa urologist. Ito yung bibigay sa inyo. Pakinggan nyo ulit yung video ko. Maintindihan nyo. Ah, ganun pala kailangan ko pala inumin ng matagal. Tapos kailangan ko pala bantayan ng prostate natin. Lalo na yung PSA test. pros PSA test is the test for prostate cancer. Binabantayan din natin yan. Maraming salamat po.